Kitang-kita ang norte ano. Pero pag hindi mainit, pag maulap ang panahon, hindi makita yung norte na yan. Oo, ganda yo. Ako mapapansin nyo mga kasinag, may flooring na, tapos may asintada na paikot. Opay! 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 Mga kasinag, good morning! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Ito na pala mga kasinag yung ating kusina. Ayan. Ako mapapansin nyo mga kasinag, may flooring na, tapos may asintada na paikot. Ang wala pa yung haligi natin, tapos yung asintada pataas at yung slab. Kasi nga mga kasinag, inaantay ko pa po yung mga in-order kong materialis. Tapos maghahanap ako ng puno ng niyog na matitigas na pwede nating mabili at maipapower saw. Kasi dito sa amin mga kasinag, wala na po na niyog ditong matitigas. Puro mga mura pa yung mga puno ng niyog dito sa amin. Kaya maghahanap ako kasi kakailangan namin yung mga kasinag pampurma sa mga biga, sa haligi, mga pantukod, para sa slab. Kaya kailangan natin mga kasinag. Sa ngayon stop muna mga kasinag ang trabaho dito sa bahay. Gawa ng yung baboy ko po na inahin due date ngayon. At saka si Boss Charlie yung nagagawa nito, nagtrabaho muna sa simbahan. May kinausap na nga siya dati na ibang gumawa noon nung pagtile sa simbahan, kasi may trabaho siya dito. Kaso hindi pumayag si Father, ayaw ni Father sa iba, gusto siya lang ang magtrabaho. Kaya sabi ko sa kanya, hindi pa naman magmamadali ito, trabahuhin mo na muna yung simbahan, tapos ito makapag-antay pa naman to. Kasi nga sabi ko hindi pa naman kumpleto yung mga materialis natin. Kaya sabihan ko siya na unahin na yan muna yung sa simbahan. Para sa susunod na pagbalik niya mga kasinag, baka dumating naman yung materialis sa order natin. Tapos na kapag papower saw na siguro tayo ng niyog nun, pagbalik niya. At saka mga kasinag, maghahakot pa ako ng mga buhangin. Kulang pa yung buhangin ko dito, pati hollow block. Ito na lang kasi yung hollow block na na natira. Nasa 80 plus na lang yan. Binilang ko kasi mga kasinag, ang hollow block nito hanggang sa taas abutin pa ng 200 plus, 260, 70 ganyan ang magamit na hollow block dito. Kaya dadagdagan ko pa yan ng mga 200 na hollow block pa. May simento naman ako natira dito, kaso apat na lang. Sa susunod araw mga kasinag, yung simento na natira dito gagawin ko naman pong hollow block yan. Tapos yung buhangin natin, ito na lang yung buhangin ko. Ito na lang mga kasinag yung buhangin ko, isang kubik ko na lang yata to. Kulang na yan. Kaya maghahakot na naman ako ng buhangin. Yan muna ang update ko sa inyo. Dyan sa bahay na pinapagawa natin. Puntahan naman natin yung baboy ko na alaga, yung inahin natin baboy. Judith kasi ngayon nun mga kasinag, Judith ngayon ni Upay. Katapos nga lang ito pakainin ni Mrs. Ayun si Upay. Upay, Upay, Upay. Tingnan natin, pero hindi pa naman nag-ano. Wala pa naman lumalabas sa niya, perta. Maya papatingnan ko lang sa bata ito. Kasi mga kasinag, papunta naman akong Barangay Bubuan. Si Mrs. naman mga kasinag, nasa Barangay Bubuan. Sabi niya sa akin pagtapos ng meeting nila, ma-message siya na puntahan ko siya doon at mag-grocery naman kami ng paninda niya. Ganun ang gagawin natin. Kaya update ko kay may mga kasinag ha. Ayan mga kasinag, andito tayo sa Barangay Bubuan. Ayan. Naka-duty pa doon si Mrs. sa center. Inaantay ko mga kasinag. Maya matapos na rin naman yung ini-immunize nila. At didiretso tayo ng Banwaan para mamili ng paninda ni Mrs. Hindi pa naman ako natatagalan nag-aantay dito mga kasinag. Mga ilang minuto pa lang naman, kararating ko rin lang kasi hindi ang init ang panahon ngayon. Si Mrs. Gawin mo sa ating vlog. Hi mga kasinag.
Tapos na ang kanyang duty. Ano yan? Makalan mo na silang ice cream at ice stick ko. Ice cream at stick o ano? Nakungulit yung mga bata mga kasinag. Bilang ko daw ng ice cream at stick ko. Sige na, sige. Ayan mga kasinag, kakapunta na kami ng Banwaan. Ayan, magdadrive pa ako. Punta doon. Saya. Oh, yung helmet mo. Helmet mo. Ano yan? Dara mo sa tabako. Oo. Nagiging chiding ka. Nagiging dunya ka ano. Ano magayon ang gupit ko sa imo? Ayun. Ay, pagpuli mo lang tayo pampaling tulog ko. Hindi mo tigdara ng jacket. Hindi magsakala ko may dala ka na. Hindi ka mag-message. Eh may init tutong-tutong ka na naman. Gusto mo gamitin sa braso ko? Maduros na. Tutong ka na naman. Wala kang dalang jacket. Init-init na. Hindi kayo nag-jacket lagi. Ayan mga kasinag, pabanwaan na kami. Papunta na kayo Banwaan mga kasinag. Naalala ko pala, sa vlog ko nung nakaraan, may nag-comment po doon na dapat daw ang ginagamit ko pag grocery, e-bike. Hindi pwede dito ang e-bike mga kasinag. Kasi nga, ang dana namin, tingnan nyo. Yan po ang dana namin, oh. Oh. Kaya hindi dito pwede ang e-bike mga kasinag. Tingnan nyo naman po. Oh. Wala, hindi na yata magagawa to. Oh, buti nga ngayon mga kasinag, tiyamba kanila ng mga bato-bato, yung mga graba. Dati tindi ng putik dito. Oh, ito po ang dana namin. Oh, lubak-lubak, batuhan, rough road. Pag maulan, putikan. Kaya napakahirap po dito gumamit ng e-bike. Saka dito nga kasi malayo. Pag magmumotor ka, kagaya nito, motor gagamit namin, malayo, umiikot kami bago ka makarating ng bayan ng Siruma. Pero kung bangka mga kasinag, magbabangka kami, madali lang, mga ilang minuto lang, nandun na kami sa Banwaan. Nandito na kami mga kasinag sa may Taligra. Ang sarap ng simoy ng hangin. Ang ganda ng view mga kasinag. Ayan o. Oh. Ang linaw, kitang-kita ang kadagatan. Ayan ang Binitan Binitan, yun, dulo na isla na yun. Ay, yung dulo na yun mga kasinag, yun po ang Binitan. Let's go, biyahe na tayo. Pinakita ko lang sa inyo mga kasinag kasi namangha ako sa ganda. Lalo dito, sa kabila, maganda rin. Ewan, shout out. Kung sino ka man, shout out. Ganda yo. Okay. Ganda. Di ba? Blue na blue ang dagat oh. Kalmadang kalmada. Kitang-kita ang norte ano. Pero pag hindi mainit, pag maulap ang panahon, hindi makita yung norte na yan. Hiling-hiling bakang baybayo. Oo, pero ngayon oh, kitang-kita oh, pati yung nila, yung dalampasigan, yung buhanginan sa gilid. Kitang-kita. Ang ganda. Hindi ko na pala nakapalipad yung drone, ano? Yeah. Parang sarap naman nagpalipad ng drone. Tarawis. Hindi ko na nakapalipad. Bababa na tayo mga kasinag, papasok na po tayo
ng poblasyon.